Good morning, Kabutoy TV. Good morning. Labaday. Mahirap maglaba. Pagod. Oo nga. Sarap magbihis, mahirap maglaba. Salamat sa Kabutoy TV. Thank you. Mapasahod ka ba? Good morning, Mama Astrid. Labaday.
ka lang dyan, Mama Street, pag mag-live ka na. Ito Yunes, morning. Laba tayo. Laba tayo, Mama Street. Go ka lang, Mama Street dyan pag mag-ano ka na, magla-live ka na. Pasok na lang ako mamaya. Yunes, good morning. Yunes, wala kang labahin. Madam Yunes, mamaya ko na jakitan yan ha. Mamaya hapon ka pa mag-live. Okay, sige. Kuskus dito, kuskus dyan. Nilive ko na habang naglalaba ako, sayang naman. Kasi nakatambay lang yung phone ko. Ay, okay lang ho. Ano dito, Madam Yunes, at isabay ko na. Para habang naglalaba, o di naka-live tayo. Hindi naman mag-live si Tatay Islaw ngayon kaya nag-live ako. Bahala na kung sino ipapasok. Kunin mo nga yung labahan ko. Dali mo na dito. Ipa-NPC mo dito at laban ko dito. Pa-NPC mo na, Madam Yunes. Disgusting, good morning. Thank you for coming, Disgusting. Diba, nakapag-live na tayo, nakapaglaba pa. Alam nyo, Nes, mamaya ako na-jackitan yan, ha? Uy, okay lang, no? Kung anong oras live natin, no? Basta free. Tayo, di ba? Basta kaya natin mag-live. Kaya nga, Madam Yunes, sayang naman kasi bagsak na bagsak yung revenue ko. Wala naman live si Tatay Islaw ngayon kaya nag-live ako ganitong oras. Maaga kasi ako nagla-live pag may love si Tatay Islaw. Salamat, Mama Street. Sir Kabutoy, salamat. Naya kasi ako pag may mga kasabay na magla-live, naya ako pagka ganun. Ikot mo na ako ha, magtamsa. Salamat, Madam Yunes ha. Ngayon medyo live ako may Mama Street at bagsak na bagsak yung revenue ko, sayang naman. Kaya minsan yung second channel ko, ibang channel ko na lang ginagala ko. Madam Yunes, laki siguro ng mga revenue mo, puro viral yung mo, live. Oo, maliit lang. Madam Yunes, yun lang live ko na, yung lang live ko na 20k ata yun, 20k views halos nakita ko parang $2 lang ata ang $2
$2 lang yata yung revenue. Silan. Maduling-duling ka na nakaka-live, Madam Yunes. Nakakatuwa. Matutuwa ka lang dahil malaki yung views pero yung revenue maliit. Ako. Kailan kaya magbabiral ang mga nyo natin? Freelance naman tayo. Pwede naman mag-support kahit lang. Oo nga, Ma'am Astrid. Yun nga lang ngayon, kagaya naglalaba ako. Pag may naka-live niya, hindi ako makaikot. Easy. Hinintay ko muna si Spelly kanina na makapag-support muna ako kahit 30 minutes kay si Spelly. Mamaya ako makakaakyat sa mga live pagkatapos ko maglaba. Kasi ako si Spelly, napaka-supportive ni si Spelly kahit paano. Kaya nagla-live yun hindi po pwedeng wala tayo. Sa pagtatamsak pa lang, malaking bagay yung para sa atin. Napaka-tiyaga niya magtamsak. Si Gemini, salamat. Si Kuya Gemini. Labaday, si Kuya Gemini. I-hanger mo na muna pag puti mo. Gagamitin ko yung palanggana. Ayun, may mga hanger o. Salamat sa pag-thumbs up, sis Gemini. Thank you. Mahirap ang may grupo kasi talagang may stake ka sa tulad natin kahit lang minutes lang pwede na. Oo, may mga street. Hindi kay si Spelly kasi kahit hindi natin kagrupo si Spelly, alam natin napaka-supportive niya, nakakaya na Kaya kailangan pag nagla-live siya talaga, hindi pwedeng wala tayo. Kasi yun lang na yung pagtatamsak sa mga live natin kahit na magtsatsaga siya na magtamsak ng maramihan. Yun lang, napakalaking bagay na. Sa yung tipong tao na napaka-supportive.
Yan, maraming salamat. Madam yun sa mga ninja mo dyan. Thank you. Timer na. Koy Ate Andy Kulana, good morning. Laba tayo Sisikoy. Wala pala yung akong banang dito. Maraming salamat sa 4 million in the house. Thank you so much, guys.
Ma'am China, good morning, Ma'am China. Good shout out. Happy Sunday, Ma'am China. Samira, good shout out. Thank you for coming, Samira. Backyard gardening. Morning guys, Ma'am China. Salamat, Ma'am China. Yan, utang lang ngayon ng ano ha. Lang makapag-play na yung busy. Laba day. Ma'am China, salamat. Nagod. Nag-shout out Ma'am China from Just Cooking. Thank you guys. Naglaba kape ako mamaya. Oo, Just, dami na labahin. Kaya nag-live ako habang naglalaba, sayang naman, di ba? Kahit pa paano may papasok naman, oh. Okay na rin yun. Kaya lang, di ako makapag-view muna sa inyo, utang muna.
Kesa naman sa nakatambay lang yung phone ko. Di, at least habang naglalaba, mag-live tayo, di ba? Ay, pagod. Agoy, sugat. Enjoy the best music with the best DJ. Powered by Team Rocket. New friend, join me please. Visit my channel. Okay, I will visit your channel later, my dear. Hooray! I'm busy. I'm busy pa now. Jazz, maraming salamat sa iyo dyan, Jazz. Pag busy ka lang dyan, Jazz, o pala na. Okay lang yung live ko at maglalaba naman tayo. Busy naman tayo. That's it. Good luck. Keep on dancing.
was-was. Thank you, Jazz. Dito, imbis na ibo-ibutang, ibo-ibang sa lawas para sa listahan alawas-was. The DJ Boom, the best. The best na, mapasahod ka ba? DJ Boom Boom, idol, idol, idol. This is the mix on DJ Boom Boom. With a new Nescafe Gold 2-gram stick, enjoy expertly crafted coffee every day. Si Darwin ang kalay. Good morning, Darwin. Shout out po, Sir Darwin. Yan, patamsak po sa ating live. Good morning po. Happy Sunday, Sir Darwin.
morning. Thank you for coming. Maray na aga dyan, host. Ayan, maray na aga man sa inyo. Labad day tayo. Salamat. Bomba, virada, public meeting.
Wala ko na mamaya na pera. Ito mo yung mga pasok ko.
Facebook